mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Central Luzon, nanguna sa may pinakamaraming dengue cases sa bansa. Higit 18,000 na kaso na itala ngayong 2022. Mga katutubong AITA, humingi ng tulong kay Pangulong Marcos Jr. para sa pagsasaayos ng kanilang estrukturang pampolitika. Dating Vice President Leni Robredo bumisita sa Ciudad San Fernando para pasalamatan ang mga volunteers sa Pampanga. Quarry operation sa Capas Tarlac, pansamantalang sinuspinde ng Kapitolyo. At mga ambag sa sining at kultura ni Isagani Ibarra, ginunita ng kanyang mga kaibigan kasunod ng kanyang pagpanaw. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nasa Indonesia po ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang unang state visit kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Layon umano ng lakad ng Pangulo na higit na pagtibayin ang relasyon ng bansa at ng Indonesia pagdating sa usaping pangseguridad at kalakalan. May detalye si Angelica Cara. Nasa Indonesia si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa kanyang kauna-unahang state visit matapos imbitahan ni Indonesian President Joko Widodo. Layunin ng Pangulo na patatagin ang ilang dekada ng alyansa ng Pilipinas at Indonesia. This is to once again put the Philippines in a position where we have strong alliances and strong partnerships which are necessary for us to come out of the post-pandemic economy. Kabilang sa mga nakalinyang tatalakayin ng aktibong kooperasyon ng Pilipinas at Indonesia sa usapin ng depensa, seguridad, maritime, border at ekonomiya. Kasama rin sa usapin ng estado at kinabukasan ng dalawang bansa, pati na ang bilateral relationship sa harap ng bagong geopolitical environment. Inaasahan ding sasaksihan ng dalawang leader ang ilang kasunduan, gaya ng Comprehensive Plan of Action sa bilateral priorities ng dalawang bansa sa susunod na 5 taon. Muling pagbuhay sa 1997 Agreement on Cooperative Activities sa Defense at Security. Nakatakda ring i-renew sa pagbisita ni Marcos ang Memorandum of Understanding sa Cultural Cooperation. Makikipagpulong din ng Pangulo sa mga business leaders sa Indonesia para isulong ang pangangalakal at pamumuhunan sa Pilipinas. Isa ang Indonesia sa itinuturing na largest economy sa Southeast Asia at susunod na pinuno ng ASEAN sa taong 2023. Kaya kasama sa target ng Pangulo ang pagkalap ng suporta para sa kanyang economic agenda na nakasentro sa agrikultura at enerhiya. Be seeking the partnership and the help of our friends in Indonesia, from the President and for our friends in Indonesia for investment in the areas where we see that they can be of assistance, especially in the critical areas as we have identified them in agriculture and in energy. Matapos sa Indonesia, tutungo naman ang Pangulo sa Singapore para sa kanyang state visit. Dito ay makikipagkita rin siya sa mga leader na naturang bansa para palalimin ang bilateral relations at iangat ang ugnayan ng dalawang bansa sa usapin na ekonomiya at iba't ibang pandaigdigang issue. Sasaksihan din ang paglagda sa kasunduan hinggil sa counterterrorism at data privacy. Naniniwala naman ng Pangulo na makapagdadala siya ng business deals, mamumuhunan at mamimili ng mga produkto ng Pilipinas. All these initiatives that we will undertake on these state visits are very much in line with all of the priority areas that we have identified, the agricultural sector, the guarantee of food supply, the guarantee of prices, food prices that are affordable to ordinary Filipinos, the long-term plans that we have for energy, the long-term plans that we have for our emergence into
the new global economy. Tatagal ang state visit ng Pangulo hanggang September 7. Angelica Cara, CLTV News. Hindi raw tiyak ang palasyo kung mabubukas si Pangulong Marcos Jr. kay Indonesian President Joko Widodo ang kaso ng ating karehiyon na si Mary Jane Veloso. Nasa death row sa Indonesia si Veloso matapos mahulihan ng droga na ipinadala lamang umano ng kanyang mga recruiter. Matatanda muntik nagbitayin noon si Veloso, subalit napakiusapan ni dating Pangulong Noynoy Aquino si Widodo kasunod ng pagkakaaresto ng kanyang mga recruiter. Narito ang report. Nasa Jakarta, Indonesia ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ang kanyang asawang si First Lady Lisa Araneta Marcos, kanilang anak na si Representative Sandro Marcos at iba pa para sa isang official state visit. Sa pagbiyahe ng Pangulo, muling nabuhayan ng pag-asa ang pamilya ni Mary Jane Veloso, ang OFW mula Nueva Ecija na nasa death row matapos mahulihan ng illegal na droga matapos maloko ng illegal recruiter. Umaasa raw kasi ang pamilya ni Veloso na matatalakay ng Pangulo ang kaso ni Mary Jane na dininig nito lamang nakalipas na linggo matapos mapalitan ang presiding judge. Katunayan, nagpadala pa ng sulat ang pamilya Veloso kay Pangulong Marcos para hilingin sa kanya na kausapin si Indonesian President Joko Widodo kaugnay ng pagpapalaya kay Mary Jane. Pero sa pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nitong linggo, hindi pa tiyak kung mabubuksan nga ba ang usapin sa pagitan ng mga opisyal ng Indonesia at ng Pangulo. We can't say officially. It's always an issue. Perhaps it will be broached by both parties, by one or both parties. We'll have to see. I understand since it's a pending issue, it may be inescapable, but we will announce if it is taken up. Paliwanag pa ni Cruz Angeles, masyadong sensitibo ang usapin kaya limitado lamang ang maaari niyang ibahagi. We cannot say more than that, whether we cannot even guess as to why. But because it is of such a sensitive nature, then we proceed with deliberation. The PSCA, the Defense Security. We proceed with deliberation if we proceed at all. So I'm not saying that we're proceeding with anything, but the President is aware of the issue. Beyond that, we cannot discuss. Sinabi naman ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople na ang Department of Foreign Affairs ang mangunguna sa paghawak ng kaso ni Mary Jane Veloso. The DFA and I met last Friday, even before the family came to see us. Secretary Manalo and I met with our undersecretaries at the DFA. He hosted a lunch for Secretary Benny Laguesma and myself. And several items were discussed about bilateral labor talks and other pressing labor issues. This case was among those discussed. And so by agreement, it will be the Department of Foreign Affairs that will be taking the lead. Positibo raw si Ople, nakakausapin ni DFA Chief Manalo ang Pangulo kaugnay ng kaso ni Veloso. Tiniyak din daw ni Secretary Manalo ang paggamit sa diplomatic track ng kaso. It has the institutional memory and knowledge from the start of the case until today. And second, and I'm pretty sure Secretary Trixie will agree with me on the importance of speaking with one voice on a case that has such very sensitive dimensions as the case of Mary Jane Veloso. Matatanda ang 2010 nung makulong si Veloso matapos mahulihan ng 2.6 kilos ng heroin. Hindi raw niya alam na may illegal na droga sa maleta na pinabitbit lang daw ng kanyang recruiter. Nasampahan na ng kasong human trafficking, illegal recruitment at estafa ang recruiter ni Veloso
na sina Maria Cristina Serio at Julius Lacanilao. Noong April 2015, nahatulan na ng firing squad si Veloso. Ngunit dahil sa pakiusap ni Pangulong Benigno Aquino III at sa pagkakaaresto ng kanyang mga recruiter, ay ipinagpaliban ni President Widodo ang execution. Angelica Cara, CLTV News. Good news po sa mga motorista, asahan daw ang panibagong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Batay po sa abiso ng ilang kumpanya ng langis, nasa 2 pesos and 50 centavos hanggang 2 pesos and 90 centavos ang posibleng tapyas sa presyo ng gasolina. Nasa 1 peso at 50 centavos to 1 peso and 90 centavos naman sa diesel. Piso at 80 sentimo hanggang 2 piso naman ang posibleng rollback sa kerosene. Ayon po sa Department of Energy, bababa ang presyo ng crudo dahil sa paghina ng ekonomiya sa buong mundo at patuloy na lockdown sa China bunsod ng pagtaas ng kaso ng COVID-19. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. Nagpatupad na po ng suspensyon sa quarry operation sa Capas si Tarlac Governor Susan Yap. Ito'y sinabi mismo ni Capas Mayor Roselar Boots Rodriguez sa kanyang Facebook post itong linggo, September 4. Matatandaan nitong September 1, nakipagdialogo si Mayor Rodriguez kasama ang miyembro ng Sangguniang Bayan kay Governor Yap upang hingin ang pagpapatupad ng pansamantalang suspensyon ng quarry operations. Ngunit ito hindi pumayag dahil umano sa mataas na demand sa quarry materials. Ito ay hiniling ng alkalde dahil sa mabigat na daloy ng trapiko at pagkasira umano ng kanilang mga kalsada na dulot ng overloaded trucks. Labis naman ang pasasalamat ni Mayor Rodriguez at ng kanyang nasasakupan nang ipinatupad na ni Governor Yap ang suspensyon. Kaugnay po ng balitang yan, makakasama natin live si Tarlac Governor Susan Yap. Governor, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jennifer, at sa lahat ng iyong mga nanonood ng CLTV tonight. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak. Gov, sa assessment po muna ninyo, no, gaano po ba kalala ang naging sira sa mga main road and the highway dyan po sa inyo sa Tarlac because of this problem na overloading? Even before this, no, Jennifer, just like to put it on record, that the quarry operations in the Capas area was suspended for more than 2 months. And I just renewed it noong August 16. So parang 2 weeks pa lang nag-ooperate yung ibang quarry operators, and a few of them lang, no, that were allowed by EMB. Nung when Mayor Boots came to my office, I said, let's assess. So I called my engineers to go quickly at tinignan nila na ang sabi naman sa akin na mga 500 meters reblocking on certain sections. So I said, do the program of work and para mabilis magawa ito. But because of the heavy rains these past few days, syempre it created the toll dun sa road, no? So I think now what needs to be done is about 1 kilometer long. However, my mga engineers said that there are some issues, no, kasi makitid yung kalye na maiayos pa. Maliban doon, of course, we've nakipagpanayam tayo in the past week with DPWH and my engineers to put mga weighing scale in strategic locations para maiwasan yung mga erring truckers, no, at mag-comply dun sa weight na requirement. Nabanggit niyo po, Gov, 2 buwan na suspende rin po itong quarry operation. Is it because of the same reason? Dahil nga po dito sa reklamo na nasisira yung mga kalsada at nagkakos ng mabigat na trapiko?
No, at that time, hindi pa yun yung problem. I think it was more of just regulating. There were complaints on others na nasisira yung kanilang pananim. So I had that all validated and to check, no, para all the permittees that were granted by EMB, valid yung kanilang mga locations. Opo. Pero Gov, mga quarry trucks lamang po ba ang nakikita po ninyong problema when it comes to anti-overloading, yung pagsunod po dito sa anti-overloading, no? I think, well, that's one, but I think kasi talagang the road has been luma na, no? And with the rains now, syempre it really takes a toll. In any road naman that happens, hindi naman panghabang buhay yan. You really have to maintain it, no? Dahil lang yun, I guess, na exacerbate lang dahil dun sa patuloy na ulan ng ulan. And then with the heavy load, when it's traffic, syempre, imbis na moving yung mga vehicles, ang ano nila is to stay put and it creates a tension on the road. For some time po, Gov, dito sa Pampanga, nagkaroon din ng suspension sa quarry operations at parang ito po ay naging dahilan para lumipad yung ibang mga truckers dyan po sa Tarlac. Is this the same observation po sa inyo na mas dumami talaga yung mga nagko-quarry sa inyong lugar ngayon? In fact, si Governor Delta called me on that problem, no, yung overloading trucks. And I said at that time, we weren't operating. Kami nakasuspend noon, sila yung nag-ooperate. So August 16, when I allowed some quarry permittees to operate, yun na yung naging ano. Pero almost 2 months na nakasuspend ang sa Kapas Na-renew lang yan noong August 16. Okay. Paano po i-regulate ngayon ito pong problema sa anti-overloading? Nabanggit niyo po yung mga weighing scales na pag-usapan na kailan po ito may implement at ano pa po yung mga plano pa sa pag-uusap po ninyo ng DPWH para maisaayos po itong mga nasirang kalsada, Gov? There's a weighing scale sa Kapas, pero apparently DPWH has not operated them. So I instructed DPWH to immediately operate at magdagdag pa in other areas. Kasi hindi lang naman sa Kapas to, no? When we stop the operations in Kapas, nanggagaling yung mga ibang trucks na from other neighboring provinces like Nueva Ecija, Pangasinan, kasi nga it's needed, no, for the development and nadidelay yung ibang projects because of lack of materials. So to correct this, it's one is to correct the road again, probably find another viable route para hindi nasistrain ng isang kalye lang. Look for another route and really enforce yung hindi overloading. Ito po, nabanggit niyo po yun, ito po yung susunod kong katanungan ko. Kumusta naman po yung enforcement dito po sa batas na ito, no? Nabanggit niyo nga po na suspend dahil nga sa mga ganitong usapin, ano? If you have the data po, gaano po ba karami yung mga pasaway at hindi sumusunod dito po sa batas na ito? Mahirap kasi in fact practically every day we are impounding so many trucks, no? And I have a few people with the policemen helping us to catch all of this, but we're operating province-wide, kaya medyo thin, no? And I'm asking the help of the barangays and even the mayors, the LGUs, na tulungan kami to apprehend and to check yung mga overloading na vehicles na to, na trucks. Opo. Gov, may plano po ba kayong magputol nung mga dump box, no, sa mga quarry trucks? Kasi sa pagbisita po ng ating news team, bukang may mga namataan po silang trucks, no, na hindi pa putol yung kanilang dump box. Yes. Dito sa Tarlac, karamihan naman ng dump boxes, hindi ganon no? It's coming from other areas. So it really kailangan mapatupad. Kung dadaan dito sa Tarlac, to follow the rules, no? Others may not be following it, pero dito sa Tarlac, we will follow yung what is required by law. Ito pong suspension na to, Gov, gaano po ito katagal at
kumusta naman po ang sentimiento ng mga apektadong quarry operators, yung mga truckers because of this suspension? Kasi may epekto rin ho ito, Gov, eh. Of course, yes. Not only for the quarry operators, you have to understand that these are materials needed to construct development, mga roads, no? In fact, when I suspended it for 2 months, the pressure was really tumataas yung presyo. When you try to control the demand and the supply, the demand, syempre tumataas ang prices. So that's why I renewed and allowed some quarry operators to operate last August 16. But in this case nga, that the community is already complaining because nasira yung kalye nila, we will rectify, correct? Yung kalye, look for alternate routes na pwedeng daanan. We cannot completely stop it because paano yung mga hinihinging kalyeng kailangan gawin? It needs sand, it needs aggregates, diba? Just make sure that yon ini-impound namin yung mga nahuhuli naming overloaded trucks at not compliant, and then tulong-tulong kailangan. I need national government, mga DPWH to enforce this, and so with the local government units. Because I only have a few people really manning, no? Pag nakahuli yan, dami-dami, di ba? Hindi lang naman one truck. Normally, we catch 3-5 trucks on average on a day, in one day. Okay, before I let you go, Gov, ano po ang mensahe po ninyo sa inyo pong mga kababayan, lalo na po dito po sa mga epektado, no? Dito po sa usapin na ito sa quarry operation sa inyo pong lugar? Let's find solutions, no? If it kailangan correct, yung engineers ko, in fact, and the operators were in the office of Mayor Boots Rodriguez kanina to find a solution on how to go about it. Because we cannot completely, because kailangan yung aggregates for development. Alright, maraming salamat po sa inyo at magandang gabi po. I just ask the patience of our mga kababayan sa Kapas and we'll rectify everything. Maraming salamat, Jennifer. Thank you, Gov. Good evening po. Mga karehiyon, Tarlac Governor Susan Yap. Samantala, sa ibang balita po tayo, sumulat na ang tribong Aita ng Banban at Mabalacat City kay President Ferdinand Marcos Jr. para tulungan umano silang iayos ang strukturang pangpolitika ng mga kasapi sa kanilang Certificate of Ancestral Domain Title o CADT. Isa umano ito sa mga dapat resolbahin para magkaroon ng linaw ang kanilang hiling na karagdagang shares mula sa Clark Development Corporation. Si Jana Lubang Parungaw ang may balita. Dinala na sa Malacanang ng tribong Aita ng Bamban at Mabalacat ang kanilang problema sa strukturang pampolitika ng mga kasapi at angkang nagmamay-ari sa Certificate of Ancestral Domain Title o CADT 025-A. Sa pamamagitan ng sulat, idinulog nila ang kanilang problema sa tanggapan ni President Ferdinand Marcos Jr. noong August 30 na natanggap naman ng Pangulo noong August 31. Bagamat mahabang proseso ang pagdadaanan, naniniwala umano sila na kung tutulungan sila ng Pangulo, maaayos ang pampulitikang sigalot ng mga angkan na sumasaklaw sa lupang ninuno. Nasa 163 tribal members at 33 na pamilya o angkan umano ang pumirma sa nasabing sulat sa Pangulo. Ang nabanggit na CADT 025-A ay pinag-aarian ng nasa 15,000 Aita na rehistrado sa ilalim ng communal ownership. Sila ay binubuo ng iba't ibang angkan at grupo gaya ng Bamban Aita Tribal Association o BATA, Mabalacat Aita Tribal Association o MATA, Sangguniang Tribong Aita o STA at iba pa. Bawat grupo ay inaangkin ng karapatan na irepresenta ang CADT para sa anumang negosasyon sa Clark Development Corporation. Bahagi kasi ng lupang ninuno ay kasama sa mga pwestong binuksan para sa mga locators. Nais din daw nila na maragdagan ang 20% shares mula sa revenue ng CDC. Ito ay katumbas ng hindi bababa sa 10 milyong piso kada taon. Nangyari kasi 80-20, napakalayo ng share. Kasi sa 20%, kukunin pa daw, doon ba aawasin yung magde-develop ng mga dam, ng mga kuryente. So wala nang matitira sa amin, baka 2% na lang.
Ayon kay Eric Jimenez, Communication Manager ng Clark Development Corporation, bukas umano sila sa anumang usapin, subalit kailangan daw ng iisang grupo na magre-representa sa kanila at ito ang dapat na resolbahin ng mga AITA at ng National Commission on Indigenous People o NCIP. Jan Lalumbang Parungaw, CLTV News. Bumisita sa City of San Fernando, Pampanga si dating Vice President Attorney Lenny Robredo nitong Sabado, September 3. Ito'y upang pasalamatan ang mga volunteer na naging bahagi ng kanyang kampanya noong May 2022 election sa lalawigan. Dumala sa Thanksgiving event ang ilang supporter at volunteer, maging si Amo Ed Panlilio, kilalang pari at dating gobernador ng Pampanga. Matatandang 314,615 votes ang nakuha ni Robredo sa Pampanga noong nakaraang eleksyon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, agaw pansin po ngayon sa mga bumabaybay sa Jose Abad Santos Avenue sa Ciudad San Fernando ang mga tindahan ng parol at Christmas decors. Pagsapit ng dilim ay makikita na ang pasiklaban ng ganda, kulay at kislap ng mga pandekorasyong gawa ng mga Fernandino lantern maker. Yan ang balita hatid sa atin ni JM Jesus. Pagpasok ng Setyembre, simula na ng Christmas season sa Pilipinas. Kaya naman tayo mga Pilipino ay mayroon naman ng pinakamahabang selebrasyon ng Pasko sa buong mundo. Burr months mean Christmas sa mga Pilipino. Ibig sabihin, nagsisimula na rin ang ilan nating mga kababayan sa pagsabit ng mga dekorasyong pamasko. Number 1 sa mga ito, ang maliwanag, makulay at makislap na mga parol. Ang salitang parol ay nagmula sa salitang Espanyol na farol. Ang parol din ang biblical na representasyon ng maliwanag na bituin na gumabay sa tatlong hari sa sabsaban ng sanggol na si Jesus. Agaw pansin ngayon sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa, lalo na pagsapit ng dilim, ang mga nakasinding parol at iba pang mga pandekorasyon. Ang lantern maker na si Marlon Tayag, Pebrero pa lamang daw, ay puspusan na ang paggawa nila ng mga produkto para sa pagpasok ng Burr months. This year po is February pa lang po na hahanda na kami ng mga production para sa mga ibebenta po namin this coming season na Christmas para po at least mapaghandaan po namin ang Christmas season. Si Renan Kayana naman ng Starstruck Lantern Shop ay proud sa parol ng mga Kapampangan dahil ibang ibinubuhos silang serbisyo para mabuo ang isa sa mga simbolo ng Pasko. Maganda, masaya sila lumalabas dito pag nakakabili ng parol.
dahil di kalidad, tapos matitibay, abot kaya yung presyo. Para kay Marlon at Reynan, iba talaga na idudulot ng liwanag ng mga parol. Ang simbolo po ng parol ay ito po ay nagbibigay kasiyaan sa ating pamilya at ang pandemya at para kahit papano sumaya ang ating mga pamilya. Ito po ay sa pamamagitan ng mga Christmas lantern dito po sa Pampanga. Pag-asa, saya, liwanag. Dinadayo pa ng mga taga-ibang probinsya ang mga parol ng San Fernando dahil angat umano ang disenyo at kalidad nito. Si Ali Gloria na uuwi ng Canada ay bumili ng parol na kanyang dadalhin para maramdaman pa rin nila ang simoy ng Pasko kahit sila ay wala sa bansa. Alam ng Pampanga sa best parol talaga. So usually meron sa Canada nagdadala galing pa rin ng Pampanga. Maganda kasi siya, kamukumpara doon. Talagang unique yung mga parol natin. Kahit Setyembre pa lang, ay mararamdaman na umuno ng mga tao ang Pasko kapag nabisita ang mga obra ng mga lantern makers. Punta na po kayo dito sa San Fernando, Pampanga. At least kahit papano makita nyo po kung gaano po kaganda ang mga parol natin dito po sa Pampanga. JM De Jesus, CLTV News. Pasok sa 6th Asia Pacific Media PH Likha Short Film Festival ang pelikulang gawa ng mga Kapampangan. Ang kanilang obra na may titulong Landas ng Tunay na Liwanag ay hango sa parabolang The Prodigal Son. Nagbabalik si JM De Jesus. Labing-walong pelikulang napili ng Asia Pacific Media PH upang maipalabas sa kanilang ika-6 na Likha Short Film Festival na gagawin ngayong buwan ng Setyembre. Kasama sa mga pumasa sa festival, ang obra ng Kapampangan na may titulong Landas ng Tunay na Liwanag. Ang mga pasok na pelikula ay tumalima umano sa tema ngayong taon na alinsunod sa parabola o mga kwentong hango sa Biblia. Jesus was a master teacher. He used parables to explain what the kingdom of God was like. He captured his hearers' attention and imagination by using ordinary objects and events that they can relate to. Translating these parables into a short film format is this year's theme, Likha 2022, Parabola. Ipinakikita umano ng Landas ng Tunay na Liwanag ang makabagong anggulo ng Parable of Two Sons. Ginawa umano ito sa parang higit na maintindihan ng mga makabagong henerasyon. Ang Landas ng Tunay na Liwanag ay tungkol po ito sa parabola ni Jesus sa Matthew 28 verse 21 to 32, the Parables of Two Sons. So yung Parable of Two Sons po, ang parables po ang tema po ng Likha Short Film Festival at gagawin pong modern alternative po sa panahon natin ngayon yung parables na yun. So napaka-challenging sa amin ng aking mga production staff at saka cast na gawin ng isang proyekto na to na sinulat ni John Bruce Unsan. Ang Landas ng Tunay na Liwanag ay gigising umuno sa kaisipan ng mga tao sa mga bagay na hindi natin nabibigyan ng pansin at halaga. Yung entry natin ngayon is family-oriented, no? Nangyayari sa daily life natin. Minsan nagkakaroon tayo ng mga struggle sa buhay. Siguro sa film na ito, magkakaroon tayo ng realization, no? Meron nangyayari sa buhay natin, hindi natin napapansin. Meron tayong naapakan ng mga tao. Siguro through this film, magkakaroon tayo ng realization na, oo nga, parang ako to. Siguro ganito yung ginagawa ko. Then, at least, through this film, marirealize ng tao na kung ano siya, kung ano yung posibleng mangyari, kung gaano kahalaga yung family, and kung gaano kahalaga yung relationship sa isang family more than material things. Kwento ni Direk Ronel, dugot pawis umano ang naging puhunan upang mabuo ang maikling pelikula kung saan voluntaryo naging serbisyo ng lahat ng aktor at production staff na pawang mga Kapampangan. Katulad ng director of photography ng pelikula na si Carlo Matias na isa ring school nurse ay ginagawa pa puproduce na pelikula para sa pagmamahal sa sining. Actually, ako na nag-approach kay Direk dahil inclined ako sa arts, ganyan. Tapos mahilig din tayo sa mga movies. Then nag-aaral din ako sa YouTube. Nag-aaralan natin yung mga angles, yung mga yan. And then mahilig din ako mag-critic ng mga movies.
So, mayroon naman ako mga gamit dahil nga yung business ko nasa linya din ng events. So, para mas matulungan yung film production ni Direk, nag-volunteer na rin ako para mas ma-enhance yung skills ko and then makatulong din ako sa kanila. Kapos man umuno sa budget, ay hindi ito naging hadlang o mapagtagumpayan ang mga hamon sa pagbuo ng pelikula. Kami po kasi is wala po akong producers. So yung mga production staff po, andyan po si DOP, si Direk Carlo, at yung assistant director ko, lahat po ng mga staff and cast ko, nagtutulungan po kami kung paano namin mabuo itong pelikulan to. So nagkakaroon po kami ng parang sharing, may magdadala ng foods for the lunch, for the dinner, sa production. So talagang kami, ginagawa po namin, pinag-aaralan namin lahat ng pwedeng gawin for the movie po. Ang 30 taong gulang na indie film director ay huli nabigyan ng parangal sa Quali Cinema Film Festival na kung saan ang pelikulang Baligo ay nominated sa 8 major awards at sa Gawad Sining Festival and sa Ludo Excellence Awards na kung saan naiuwi niya ang Most Outstanding Indie Film Director nitong Marso ngayong taon. Sa kabila ng mga hamon, sinigurado ni Direk Ronnie na dekalidad ang kanilang ginawang obra kung kaya't nakapasok sa 6th Asia Pacific Media PH Likha Short Film Festival. Ang Asia Pacific Media PH ay isang Christ-centered ministry na gumagawa ng mga pampamilyang videodrama, mga feature-length na pelikula na nakipagtulungan sa mga simbahan sa buong Asia at mga isa na Pasipiko kabilang ang Indonesia, Mongolia, Myanmar, Cambodia, Thailand, Taiwan at China. JM De Jesus, CLTV News. Isinusulong ng bagong pong COMELEC chairman na si Atty. George Garcia sa Kongreso ang ilang mga panukalang magpapabuti umano sa sistema ng pagboto. Una na rito ang batas para sa maagang pagboto ng mga senior citizen, persons with disabilities o PWDs at mga buntis na sana ay makapasa na umano para sa darating na halalan. Ang maagang pagboto ay nangangahulugan na hindi na sila isasabay sa araw ng pagboto na iba pang mga botante. Sila ibibigyan ng mas maagang petsa para bumoto. Sa ganitong paraan, higit umanong mapabibilis ang proseso at mababawasan ang posibleng mga aberya. Samantala, pinag-aaralan din ng COMELEC ang internet voting para naman sa mga Pinoy na nasa ibang bansa nang sa gayon ay madagdagan umanong voters turnout sa mga susunod na halalan. Lumalabas kasi sa kanilang datos na 29% lang ng mga Pilipino abroad ang nakaboto nitong nakalipas na eleksyon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Umabot sa higit 18,000 kaso ng dengue ang naitala sa Central Luzon simula noong Enero hanggang sa kasalukuyan. Namumuna po ang rehiyon sa may pinakamaraming dengue cases sa bansa. Dahil dito, patuloy ang kampanya ng Department of Health sa mga barangay upang maipabatid sa ating mga karehiyon ang kahalagahan ng paglilinis ng kapaligiran upang makaiwas sa naturang sakit. May detalye na balitang yan si Paolo G. Santos. Sa maya't mayang pagbuhos ng ulan, may mga naiimbak na tubig na pinamamahayan ng lamok. Dito sa Barangay San Felipe, siyudad ng San Fernando, natunghayan ng CLTV News Team ang dengue surveillance na isinagawa ng City Health Office. Mula sa mga nakaimbak na basura gaya ng lata, may kitikiting nabubuhay silang nakuha. Sinisilip sa microscope ang sample ng kitikiti. Ayon kay City of San Fernando Environmental Health Chief Inspector Dan Patrick Imana, ang mga nakamamatay na strain ng dengue virus species ang dominante sa syudad. Titingnan po namin sa microscope kung anong klaseng mga lamok meron ang isang barangay. So ang po ang ating mga lamok, napakarami po siyang species. Usually po sa San Fernando, ang mga lamok na nakikita namin ay yung Aedes aegypti, at saka yung Albopictus. Sila po yung may kakayahang magdala ng dengue virus. Hindi lamang sa laki ng bilang ng infected o tinamaan ng dengue case ang pinagbabasihan umano para ideklara na epidemic ang dengue sa isang komunidad.
Nasa bilang din umano ito ng pupa o kitikiti sa lugar na may presensya ng dengue case ang kanilang pinagbabasihan. Bilangin po namin yung total number ng mga nakuha namin lamok, nakitikiti, pupa. Bibilangin namin yung mga cans, yung mga breeding sites na nakita namin. Meron po kaming computation na binigay ang DOH para po makita namin yung Bruto Index, House Index, at saka yung pong pupal index. So from that three parameters po, malalaman po namin kung ang barangay na ito ay uuwi, posibilidad na magkameron ng epidemic. Sa report ng DOH Central Luzon Center for Health Development, ang ating rehiyon ay nangunguna sa may pinakamaraming kaso ng dengue-infected case as of July 30, 2022. Higit 8,000 ang tinamaan sa Central Luzon. Pumapangalawa ang Central Visayas at pangatlo ang National Capital Region. Sa datos na ito, napabilang ang dengue survivor na si Kervin Castro ng Barangay San Felipe. Dahil sa masukal na kapaligiran, hindi rin umano nila alam kung saan nakagat ng lamok na may carrier ng dengue virus ang bata. Ewan ko kasi naglilibot sa kung saan-saan dito. Naglilibot lang ako po eh. Saan-saan. Nagpupunta kung saan-saan kaya ewan ko kung saan na dengue. Agad na idala sa ospital si Kervin simula nang magkasintomas ito. Kaya maagang naagapan ng kanyang kondisyon. Pero kwento ng bata, hindi raw naging madali ang kanyang pinagdaanan. Sa pagkain? May hirap lang din. Di ko malinok eh. Samantala, sa pag-iikot ng CLTV News sa Barangay San Felipe, aming napansin na hindi umaagos ang ilog sa kanilang lugar dahil sa tambak na basura at damo na kapag umulan ay pinamumugaran ng lamok. Ipapalinis ang kailugan. Kaya hopefully, makarating dito sa Barangay San Felipe. Kasi kung makikita nyo yung ilog namin sa likod, talagang parang hindi na ilog. Unti-unti parang natatambakan ng lupa at mga basura. Mas mataas ang bilang ng dengue cases na naiulat sa ibang bayan sa Central Luzon kumpara sa siyudad ng San Fernando, ayon kay City Health Acting Officer Rowena Salas. Yun ay dahil sa mas pinaigting na dengue surveillance and monitoring. Wala pa lamang umano sa sintomas, ay kagad na nilang binibigyan ng medical assistance ang mga Fernandinong dinapuan nito. Lagi nga po kaming nakatutok dahil ang ibang region na problema po sa pagtaas po ng dengue, no? Sa kanila po 200% yung increase ng dengue, pero sa City of San Fernando as of week 32, mataas pa rin yung cases namin last year compare po ngayon. So ibig sabihin, effective yung aming mga response, no? Especially ginagawa ng bawat sanidad namin yung pagmo-monitor, at the same time yung gusto kasi namin yung nagpi-pre-act kami. 100 households sa kada target na komunidad ang sumasailalim sa vector surveillance ayon kay Dr. Salas. Ito umano ang paraan upang tapatan ng solusyon gaya ng fogging at misting ang lugar na idinideklarang may epidemya ng dengue. Sa EHSD naman po, sina Sir Dan, nag-umpisa na po na kahit walang request for fogging or yung dengue vector surveillance, na-start na rin po yun. Mayroong 46 na health centers sa siyudad ng San Fernando, Pampanga at 35 barangay. Katuwang ng mga health officials, sa pag-iikot dito ang mga barangay sanitary brigade na aktibo sa pagpapaalala sa mga mamamayan na malinis na paligid ang susi upang maiwasan ang anumang nakakahawang sakit. Paolo G. Santos, CLTV News. Sumakabilang buhay na po sa edad na 71 ang Kapampangan artist na si Isagani Ibarra o Siegfried Granada na sa totoong buhay. Mula po sa Mabalacat City si Ibarra na nakilala bilang original na composer ng awiting Bilog na Naman ang Buwan na pinasikat ng bandang Tropical Depression. Hiling ng HAU Center for Kapampangan Studies sa City Government ng Mabalacat, kilalanin din ito mga natatanging ambag ni Ibarra sa ating sining at kultura.
May exclusive report si Paulo G. Santos. Na naman ang buwan, ilabas na ang kalokohan. Sino nga ba ang hindi napapaindak sa awiting Bilog na Naman ang Buwan na pinasikat ng reggae band na Tropical Depression? Ang kantang ito, orihinal na komposisyon ng Kapampangan artist na si Siegfried Ranada o mas kilala sa pangalang Isagani Ibarra. Sumakabilang buhay na si Ibarra nitong September 2 sa edad na 71 anyos. Kwento ni Rabi Tantinco, Executive Director ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o HOW CKS, kahit may edad na ay hindi pumapalya si Ibarra sa pakikiisa sa mga aktibidad hinggil sa pagsusulong ng kultura. He would regale us with songs that would later become popular because they would be sung by no less than Asin and Tropical Depression. And until today, Isagani has been, very helpful to us at the Center for Kapampangan Studies, appearing in our movie Aria. Umaasa raw si Tantinco na kikilalanin ng pamahalang lungsod ng Mabalacat ang naging ambag ni Ibarra sa ating kultura. There's a public Isagani and there's a private Isagani. Ako, fan ako ng Isagani, the public figure. And we are all his friends. The private Isagani. Yes. And of course, it's such a sad thing to happen, no? We did not have time to say goodbye to him, and we hope that Mabalacat City, which is his hometown, will give him the tribute that he deserves. The way all his friends, ang dami-dami niyang kaibigan sa buong Pilipinas. Kwento naman ng kaibigan at kapwa-artist na si Cecil Yumul, naging kompositor din si Ibarra sa sikat na Pinoy folk rock band na Asin. Kabilang sa kanyang likha ang awiting Magulang na ipinantapat sa nooy pamosong awit ni Freddy Aguilar na Anak. Pakinggan kayo at sundin ang mga utos nyo. Was written bilang sagot doon sa naging popular na anak ni Freddy Aguilar. So the late Rock Ranada wrote Magulang. That is why palaging itinudugtong si Isagani Ibarra sa grupong Asin. Magulang, makinig kayo sa aral ng kantang ito. Sa pagkawala ni Ibarra, muling sinariwa ng marami sa mga nakakakilala sa kanya ang mga naging ambag nito sa larangan ng sining. He's an artist and you remind me of Van Gogh. They never liked him, they despised him, and so with the other great artists. But once they were gone, that was the only time they really recognized the greatness that was in those artists. Meron pa tayong isang nakalimutan, Robbie. He also starred in Adarna. I think Martin was he went to Manila to watch it at the time, if he was still in the Philippines. He also starred in the Ibong Adarna, the musical. Ngayong Lunes, September 5, nang ihatid ang mga abo ni Ibarra sa Old Cemetery ng Mabalacat. Amanake po iti kang indong ibatan. Paulo G. Santos, CLTV News. Mamimigay ang city government ng Angeles ng nasa 100,000 na pares ng sapatos, t-shirts, school supplies at mga bags sa lahat ng public school students sa syudad simula Lunes, September 9. Personal na ipamamahagi ang mga ito ni Mayor Carmelo Lacetin Jr. kasama ang kanyang team sa mga estudyanteng nasa daycare, kindergarten at grades 1 to 12 sa 53 public schools. Una nang nakatanggap ang 4,629 estudyante sa Northville 15 Integrated School, maging mga estudyante mula EBSA Resettlement Elementary School, Bonifacio V. Romero High School at Senior High School ay nabiyayaan na ng mga bagong kagamitan para sa kanilang pag-aaral. Alamin po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Junong Manies Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Pro.
narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon o habagat pa rin po ang umiiral at nakakaapekto ngayon dito sa Northern at Central Luzon. Kaya po ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Island, Zambales at Bataan, maulap po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng Southwest monsoon. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin, especially po sa bandang hapon o gabi, at posible pong magkaroon ng mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot din po ito ng habagat at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po yung weather system na binabantayan natin, at kahit malayo na po si Bagyong Henry ay hinihila pa rin po niya ang habagat na siya nagbibigay po ng mga pagulan sa ilang parte ng Luzon. So pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil posible pa rin po ang mga flash floods at saka ang landslide dahil saturated na po ang mga kalupaan natin. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama pong person ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.